Hindi natin mapipigilan sa tuwing tayo ay magdadasal ang makapag-isip ng mga masasamang bulong. Walang duda na ito ay mula sa bulong ni Satanas. Dahil si Satanas ay mapursige na iligaw ang isang Muslim at mailayo ito sa kabutihan. Ngunit sa lawak ng awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi huhusgahan ang isang alipin dahil sa mga bulong na ito sa kondisyon na hindi niya ito ipagsasabi at gagawin. Sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang anuman na bulong na papasok sa puso ng isang tao hangga't ito ay hindi niya ginagawa at ipinagsasabi. Marami ang ibubulong sa atin ni Satanas mula sa pagduda sa karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, karapatan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang pagdudahan ng turo ng Islam at ang pagkaramdam ng isang Muslim ng puot at galit dahil dito ay tanda ng kanyang malinis na pananampalataya. Ang isang Muslim ay inuutusan na pigilan ang mga ganitong bulong at linisin ng kanyang saloobin dahil ito ay kasalanan kapag hindi pinigilan. Ang mga masasamang bulong ay napipigilan sa ilang bagay. Una ay ang pananatili sa pagbabasa ng Quran at pananatili sa mga panalangin tuwing umagat kabi. Pangalawa ay ang pagpapalakas ng iman o pananampalataya sa pamamagitan ng kabutihan at ang paglayo sa mga kasalanan o kasamaan. Pangatlo, ang gawing abala ang sarili sa pagsasaliksik ng kaalaman dahil ang maalam sa Islam ay mahirap lapitan ni Satanas kumpara sa taong mapagsamba lamang. Pangapat, ang pagsabi ng aman billahi wa rasulih ako'y tunay naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang propeta na iulat ni Aisha radiyallahu anha ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi tunay na ang satanas ay darating sa isa sa inyo at sasabihin sa iyo na magtanong sino ang lumikha sa iyo at ang dapat mong gawin kapag kapag ito ay nangyari ay sabihin na ako'y tunay na naniniwala sa Allah at sa kanyang propeta itong pagdududa na ito ay mawawala at kung ang bulong naman ni Satanas ay nangyari sa loob ng sala, ikaw ay tuduro ng hangin lamang ng tatlong beses sa iyong kaliwa. Minsan na may dumating na isang lalaki sa Propeta Muhammad sa Islam at nagtanong, O sugo ng Allah, ang satanas ay pumapasok sa aking dasal at ginugulo ang aking pagbabasa. Sinabi ng Propeta Muhammad sa Islam, Ito ay satanas na nangangalang rinzab or Khinzab. Ikaw ay magpakupkop sa Allah subhanahu ta'ala laban dito at dumura ng hangin lamang ng tatlong beses sa iyong kaliwa at ito ay mawawala